Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Hi! Hello! Mga kaibigan, muling sumasa niyo po ang palatuntunang Kamaong Acero. Kamusta po kayo sa mga oras na ito? At muli, ako na po ito, si Errol Dakame. Pasensya na po kami at medyo tinitesting po natin itong ating audio quality dahil mas pinagaganda po natin ang ating serbisyo sa ating mga kababayan. Alright! Araw po ngayon ng Miyerkules. Naibahan po ako ng aking headphone kasi may konting delay. So, I think I better lower down the volume of my headphone. At hindi na lang ako mag-headphone dahil naiilang po ako. Errol Dakame na po para sa Kamaong Acero. Kumusta kayo sa araw pong ito ng Miyerkules sa mga nasa Metro Manila, mga nasa Calabarzon area, Central Luzon area, lahat pong mga nasa lalawigan, mga pangunahing lungsod sa Pilipinas, at higit sa lahat sa mga nasa barangay. Kumusta naman ang mga naglalaway na mga kandidato para maupo? Wala pa ho ang campaign period. We still have 2 days to go bago mag-campaign period. Pero just the same, ay tambak ho ang reklamong nakakarating dito po sa ating palatuntunan sa mga nanlalamang na mga kagawad, mga kandidato sa pagkabarangay kapitan na pinaiikutan po ang batas para lamang may sulong at makapagpabango ng kanilang mabantot na pangalan. Alright! Sa ating palatuntunan, siyempre, tampok ang mga mainit na issue at panayam natin sa mga taong concern po sa ating pag-uusapang usapin. At today, may complainant po tayong bibigyang daan at titingnan natin kung paano ang palatuntunang Kamaong Acero makakatulong sa naturang nagre-reklamo. At sa oras pong alas 3:45 na po ng hapon, heto na po ang mga naglalakihang balita at issue sa ating bansa. Black drainage pipeline na may umaagos na mabahong tubig sa Boracay, iniimbestigahan na ng DNR. Gobyerno, doble kayod para sa tsa-tsa, mas maraming Pinoy daw kontra dito ayon sa survey. DepEd nilinaw na Hunyo pa rin ang simula ng pasukang sa bansa. Magkakapatid na pulis na nanugod ng sibilyan, sibak na sa pwesto. At malibog na driver na ipinasusubo ang ari sa pasahero, timbog sa Coronadal. Muli, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ito, si Errol Dakame. Sorry po at parang naninibago ako rito sa ating audio. Ino-automate kasi ni partner Oliver Licop ang lahat ng pinipindot namin dito. So, konting pasensya po at ako naman ay naninibago lamang. Ganyan po talaga ang tao pag bago, naninibago, no? Kumusta kayo? Welcome sa palatuntunang Kamaong Acero. So, ang atin pong oras ngayon ay ilalaan siyempre natin sa mga balita, sa public service, pagtulong sa kapwa, at mga importante pang isyong dapat nating pag-usapan sa araw na ito. Meantime, mga kaibigan, unahin po muna natin ang mahalagang balita na dala ni Leader News Patrol Boyet Guillermo mula dyan sa kanyang assigned beach. So, tawagin natin si partner Boyet para malaman natin ano ang latest. Ano ang latest na balita?
Hello. Mga kaibigan, nasa linya na po natin si Partner Boyet Guillermo. Partner Boyet, magandang hapon sa iyo. Go ahead, please. Boyet. Go ahead, go ahead. Ang Pasay City Police at ang mga tatakbong kandidato sa darating na May 14 na barangay at SK eleksyon. Ang paglagda ay sinaksihan ni Southern Police District Director Chief Superintendent Tomas Apolinario at ng mga opisyal ng COMELEC ng Pasay. Ayon kay Director Apolinario, layo ng Peace Covenant ay upang magkaroon ng maayos at mapayapang halalan sa nasabing lungsod. Ang nasabing lagdaan ay ginanap sa Jose Rizal Elementary School sa Park Avenue ng nasabing lungsod. Kabilang sa pagtumalo sa nasabing Peace Covenant, ang tatakbong kandidato sa pagkabarangay chairman, kagawad mula sa 201 barangay ng 2 distrito ng lungsod, Pasay. Yes. Live. Yes. Diyan ba sa Pasay City, uso din ang vote buying? Sa mga sandaling ito, wala pa tayong naaaninag na mga sinasabi mong vote buying. Pero siguro, pag nalalapit-lapit na, alam mo naman yung last 2 minutes, yung sa gabi, diyan na papag-alaman natin na mayroong mga kandidato, nangliligaw, nangaarana, at dumadating-dating dun sa bahay-bahay ng mga kandidato. Yung tinatawag natin premature campaigning, halatado ba dyan sa Pasay? Come again? Yung maagang pangangampanya. Maagang pangangampanya. Dito naman sa areang na iikutan ko dito sa bahagi ng Pasay. So far, wala pa tayong nakikitang mga maagang pangangampanya. Although, kapag nagtipon-tipon, may mga kanya-kanya silang kulay. Yung mga tarpaulin. Tarpaulin? Wala. Hindi pa natin gaanong nakikita yung mga tarpaulin na yan. At saka yung mga poster nila. Wala pa? Nakakagulat nga, no? Nakakagulat na medyo tahimik ko para malinis tayo ngayong panahon na ito ng halalan. Hindi masyadong maraming mga polyetos at mga poster na makikita mo yung mga pagmumuka ng mga kandidato. Sige, sana tahimik ang magiging halalan dyan sa Pasay. Thank you, Partner Boyet. Yes, live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Thank you, Partner Boyet Guillermo mula po sa Pasay City. At ang kanyang ulat nga po ay kakaiba kaysa doon sa mga isinusumbong sa atin sa mga barangay sa iba't ibang lugar sa mga probinsya. Tahimik sa Pasay, ha? Wala daw halos makita si Partner Boyet na mga tarpaulin ng mga kandidatong hindi tulad sa iba na makakapal ang mukha, ang layo-layo pa ng eleksyon, ang kanilang mga posters, kung tarpaulin, ay talagang nagkalat sa lahat ng mga strategic areas, mga kanto-kanto na maraming dadang tao. Doon, nakabitin ang mga kunyari, happy birthday, si ganito, congratulations si ganito, pero mas malaki yung picture ng pangit na kandidato. Ayan. Sige, tuloy tayo. Meantime, sa hapon po ito, meron tayong bibigyang panahon na isang complainant. Ang complainant natin sa hapon po ito ay isang tagaluto or chef or cook sa Eurotel Baguio. Pumunta siya sa ating tanggapan upang humingi ng tulong, But of course, itong gagawin natin ay pakikinggan natin yung kanyang panig. At pag naging available po ang management ng Eurotel Baguio, ay isasahimpapawid din natin yung kanilang panig para maging balanse po ang ating presentation ng problemang ito.
But then again, ang basehan po ng lahat ng ating discussion or discussion today will be the Philippine laws. Kung ano po ang nasa batas, yun po ang pag-uusapan natin. Mga kaibigan, heto po ang ating complainant na dumulog sa ating tanggapan ng Leader News Philippines programang Kamaong Asero. Ako po ay si Rinaldo Quesada Julian. Ako po ay empleyado ng Eurotel Baguio. Nakapirma ako ng kontrata December 24 until March 24. And then nataga yung kamay ko ng Pebrero 27. So, yung paggamot nila ako sa ospital, yun lang ang tinulong nila sa akin. So, wala ako allowance, wala ako masahod, at saka wala ako pambayad sa mga dapat ko pang bayaran. Wala na ako sa gagamitin kung hindi ako makatrabaho dahil ang kamay ko hindi ko na magamit. Hanggang ngayon, wala akong trabaho. So, nanghihingi sana ako ng tulong kung matulungan sana ninyo ako. Kasi wala na ako sa puntahan. Kaya wala na ako ma-applyan ng trabaho dahil ang kamay ko hindi ko na magamit. Pakita mo ang kamay mo. Itong kamay ko, pero hindi ko pa magalaw yung dalawang daliri. Ito ang nataga ng kasamaan ko. So mga kaibigan, ang nakita po ninyo ay si Ginoong Reynaldo Quesada, yung pumunta sa ating tanggapan para humingi ng tulong sa kanyang kalalagayan na nataga ng kanyang kasama yung kanyang kanang kamay. Habang sila po ay magluluto sa kusina, papatapos na sila pero bigla na lamang nataga ng kutsilyo yung kanyang kanang kamay. And sad to note na si Mang Reynaldo ay kanan, right-handed. So therefore, simula nung mataga, hindi na po siya nakapagtrabaho at nahihirapan po siya sa buhay dahil kanan nga po ang gamit niya sa pang-araw-araw. Sa lahat ng aktibidades sa buhay niya, kanan. Pagkain, paghugas, pagbuhat ng kung ano-ano man, kanan po ang kanyang ginagamit. Right-handed nga eh. So, naipagamot naman daw siya sa BGH. Pero, wala nang nihoy-nihay daw ang Baguio Eurotel. So ako naman ay bukas na bukas sa panig po ng Baguio Eurotel, Baguio City Eurotel, para natin mapakinggan naman yung kanilang sasabihin. But for now, kausapin muna natin yung Employees Compensation Commission. Alam nyo, lahat ng mga manggagawa ay dapat naka-enroll po sa ACC, At sakaling may aksidente kasi, lalo na po sa panahon at oras po ng trabaho, sila po ay matutulungan ng Employees Compensation Commission. So, tayo po ay direktang magtatanong sa Employees Compensation Commission kung ano ang maaring gawin at may tutulong po ng ACC kay Ginoong Reynaldo Quesada. Hello, good afternoon. Mga kaibigan, nasa linya na po natin si Sir Dennis Lee, ang Information Officer to ng Employees Compensation Commission. Sir Dennis, si Errol Dacami na po ito sa Leader News Philippines. Magandang hapon, sir. Hello, sir. Maganda niyo po. Opo. Tagapakinig at panood sa inyong programa. At kinagagalak ko po na maging isang guest dito po sa inyong patalutunan. Thank you for your time, sir. Opo, tulad po ng nabanggit namin sa inyo kanina na ang aming pakay sa pagtawag sa inyo ay ma-refer directly sa ECC kung ano ang nararapat sa problema po ni Mang Reynaldo Quesada na nataga, based on the video that we've shown on air, nataga po siya ng kanyang kasama habang nasa trabaho. Totoo, pinagamot naman sa BGH ang kanyang kamay. Pero after that, according to the complainant, ay hindi na po siya pinapansin ng management. So, by this time, hindi po siya makapaghanap buhay. Abnormal pa ho yung kanyang kamay, hindi niya pa magamit. Nagtatanong kung paano na po ang kanyang kinabukasan. Walang income, walang pagkain, walang kabuhayan, sir. Ano po, sir, ang nasa batas ng ECC? Go ahead, sir.
Okay, salamat po dyan sa inyong kwento, Sir Errol. Ano? So ganito po ang aming pakay ng ECC. No? Ang ECC ay isang programa ng gobyerno, no? Designed to provide compensation package sa public at private employees. Since si Sir Reynaldo po ay isang miyembro o manggagawa ng isang pribadong kumpanya, covered po siya dito sa ECC. No? Ano po ang aming pwedeng may tulong kay Sir Reynaldo, no? Dito po sa ECC, kami po ay nagbibigay ng mga benepisyo sa mga taong nakaranas ng aksidente o nagkasakit o kung namatay man sa na konektado po ito sa trabaho. So ang aking pagkakaintindi po sa inyong kwento, Sir Errol, ay nagtatrabaho po siya at na-aksidente o nataga po siya doon sa lugar ng kanyang pinagkakatrabahuan. Tama po ba? Opo, Sir Dennis. Ayan. So, Okay. ganun po yun. So, ano po ang pwedeng gawin ni Mang Reynaldo, Sir Dennis, para maka-avail ng tulong po ng ECC? Or paano ba siya mag-qualify sa benepisyo po ng ECC, Sir Dennis? Okay, sir. So, dito po sa ECC, o Employees Compensation Commission, meron po kami itong programa, yung Employees Compensation Program. So, lahat po ng manggagawa, covered po dito. Kagaya po ni Sir Reynaldo, covered din po dito ang ating mga government employees, pati po ang ating mga kapulisan at ating mga miyembro ng AFP. No? Ang unang requirement po dito, isang qualification po dito ay yung empleyado dapat din po miyembro po siya ng SSS, no? Kaya ang responsibilidad po ng kanyang mga employer o kung sino mang ahensya ang mag-register o kaya mag-contribute sa SSS po. Ngayon, kung si Mang Reynaldo ay miyembro po ng SSS, ang isa sa ating requirements ay dapat ma-file ito within 3 years, no, sa SSS. Okay, so kailan po nangyari ito, kung may pwede ko pang matanong, itong Incidente. pagka-accident? Yes, sir. According to the complainant, pinapirma raw po siya ng 3-month contract noong December 24 at ang contract niya raw po ay up to March 24. Ang insidente raw, Sir Dennis, ay nangyari noong Pebrero. I see. So, This year. within the 3 years prescription period po yan, no? Yes, so, sir. kung pwede po natin malaman kay Sir, kay Sir Reynaldo kung nag-claim na po siya sa SSS. Kasi pwede po itong niya i-claim sa SSS, no? Isang qualification po dito ay kailangan niyang may file o may report yung insidente po sa SSS para mag-claim siya, no? Apo. Sinabi niyo po na na-hospital po siya sa BGH. Apo. No? Pagkatapos po siyang na-hospital, bumalik po ba siya sa trabaho o hindi na siya bumalik sa trabaho niya, sir? Sir Dennis, makailang beses daw po siyang pabalik-balik sa trabaho sa kumpanya sa Eurotel Baguio. Ang problema, hindi na raw siya kinakausap, hindi daw siya pinapansin, sir. I see. So ganito po yan, sir, no? Ang pwede ko pa lang pong i-offer kay Sir Reynaldo ay ang kung paano po mag-file ng claim sa ECC, no? Apo. Ganito po yung proseso, no? May mga requirements po kami. Number 1, sir, kailangan po yung kailangan niya po yung certificate of employment na galing po sa Employer. Eurotech, sa employer po, at yung EC logbook po, yung incident report po na galing din po sa employer, no? At yung medical findings po ng hospital o kaya yung doktor na pinuntahan niya nung nangyari po yung insidente, ano? Yes, sir. Tapos, ganito po yan. Kung na-aksidente po siya, ipa-file niya po ito sa SSS, sa pinakamalapit na SSS. Sa kaso po ni Sir Reynaldo, kung dito po sa Baguio, meron po tayong SSS Baguio po dito, no? Apo. So pupunta po siya doon, tapos pwede niyang i-file yung claims niya, no? So, kailangan, mayroon mga forms doon na ibibigay ng SSS, no? Kaya ng employer's notification, yung SSS Form B300,
Yung sickness or yung accident report po na yung Form B309, no? Tapos, yun po, ibibigay po ng SSS Baguio yung mga requirements na kagaya ng medical findings at yung incident report kung meron po yun, no? Ang importante po, yung Certificate of Employment na nagpapatunay na si Sir Reynaldo ay nagtrabaho sa Eurotel. Opo, kung meron pa siyang kontrata, pwede po yun, no? So, isa sa mga requirements yun ang kailangan para may file sa ECC. Ngayon, ang ganito po mangyayari, kung ipa-file niya po sa SSS, pwede niya rin po may file sa ECC. So, dalawa po, sir, ang pwede niyang i-file sa SSS at sa ECC. Kung anong makukuha niya sa SSS, ay iba rin po ang makukuha niya sa ECC. Kung work-related po yung kanyang pagka-aksidente o kaya, yung insidente. So, anything that's work-related, i-cover po yan ng ECC. So, pending po sa approval ng ating mga taga-approve po nitong claims po. Opo. Sir Dennis, just in case hindi maging cooperative po yung management ng Eurotel Baguio, if he will ask for Certificate of Employment, will the contract na pinirmahan niya would do para maging patunay na siya po yung naging empleyado po ng Baguio Eurotel? I see. Magandang tanong po yan, sir. No? So, isa sa mga requirements nga, as you have mentioned, as I mentioned also earlier, yung Certificate of Employment, kailangan din yon, no? Tapos, yung EC Logbook. Ang tawag po dito dun sa EC Logbook ay itong parang incident report sa loob ng kumpanya, no? Na pwede niyang ihingan ng requirements, no? So ito po, yung kung just in case na hindi po cooperative yung company o anumang kumpanya diyan, pwede rin po na ibang proof ang pwede niyang ipakita, sir, no? Ang pwedeng cover diyan po ay kung meron siyang payslip, no? Employee's ID, pwede pong matanggap po 'yon, no? At yung pwede po yung isang proof 'yon na pwedeng ipakita niya rin po, sir. Okay. So, sige sir, anytime pwede pong pumunta si Mang Reynaldo dyan po sa inyong tanggapan at doon po sa SSS. Tama, sir, Errol, no? Pwede po siyang dumalo dito sa aming tanggapan. Nasa first floor pa kami ng Dole Car Building dito po sa may Cabinet Hill. Nakapit po sa may Engineer's Hill, sa may Victory Liner terminal. So, dadalo lang po siya dito. We can assist him. At dito naman po sa pag-claim niya, he can be compensated po kung ma-approve po. Ma-meet niya na po yung lahat ng mga requirements at we determine na work-related siya. We can actually provide him the benefits. Pending approval po. Very good. Sir Dennis, what if, devil's advocate, what if yung employer niya ay hindi po siya in-enroll sa EC? Actually, sir, I think kung ganito po, like for instance, no, kung may mga employers dyan, hindi lang po itong tinutukoy natin, may mga ibang employers po na hindi po nag-contribute ng mga SSS contributions ng manggagawa nila. Usually, ang nangyayari po dito, may nagko-complain po, may nagreklamo na tinignan nila yung payslip nila, nababawasan naman po ng SSS monthly nila, pero pag-check nila po sa SSS, wala pong nare-remit yung employer. May mga ganun po na kumpanya. But sa ECC po, kung hindi po nagre-remit yung employer ng SSS contribution po, it doesn't take away their right to file for EC claims. So, qualified pa rin po sila. Ayun po. Kahit As long as the member or the complainant is a member of SSS. Tama po yun, sir. At kung ano pang mga parusa o kaya mga penalties na ipapataw sa employer po, bahala na po ang SSS dun po. Yan. Ayun. Alright, so sige, at least nandiyan ka sir para i-enlighten ang ating complainant. Pero siguro sir, samantalahin na lang po namin na
mas makapaghatid pa tayo ng karagdagang impormasyon at paliwanag, awareness ba sa lahat Sige ng po. mga kumpanyang maaring nanonood po sa atin at hindi nakakaalam ng kanilang obligasyon patungkol po sa SSS at Employees Compensation Commission, sir. Go ahead, baka may mga nais po kayo ipaliwanag. Yes, ganito po yan. No? So, the Employees Compensation Commission po, naitatag po ito noong 1975 pa po under Presidential Decree. Sir Dennis. Sir Dennis. Naputol yung linya natin kay Sir Dennis. Balikan natin. Balikan natin, Sir Dennis. Magandang hapon po. Ay, pasensya na po, nawala po tayo sa ere. Opo. Sorry, sir. Naputol po tayo. Ituloy mo, sir, yung Ayan. sinasabi mo patungkol sa ECC. Go ahead, sir. Yan. So, ang ECC ay natatag noong 1975, ano? At ang aming mandate is to provide protection sa ating mga manggagawa in work-related accident, sickness, or even death. No? May mga benepisyo po yan na pwede naming ibigay. For example po, we cover yung ward services, doctor's fees, surgical benefit kung kailangan pong may surgery, at meron din po kaming binibigay na benepisyo o kaya pension sa mga naiwan po o yung mga beneficiaries po ng naiwan na mga pamilya kung namatay man yung manggagawa in relation to sa kanyang trabaho, no? Doon din sa meron funeral benefit na 30,000 pesos na may bibigay namin. Separate po yun yung may bibigay ng ahensya o kaya ng GSIS o SSS. Meron pa rin po kaming mga benefits kagaya po ng reimbursement ng cost of medicines. Yun din po ang aming binibigay. At kung isang manggagawa ay qualified o na-approve po yung kanyang claim sa ECC, meron din po kaming livelihood assistance program. Ito po ang tawag namin na kagabay. So, pwede po siyang namin tulungan kung gusto niya magtayo po ng, let's say, maliit na negosyo, kagaya ng babuyan, o kaya gusto niya magtayo ng maliit na sari-sari store, pwede rin po yun, no? Meron kaming assistance program na pwede naming tulungan in coordination with other agencies, kagaya po ng TESDA or DTI. Nagbibigay po sila ng seminar para sa small business management. Ganun po yun. No? But overall, ang aming coverage po, men in uniform, yung ating mga kapulisan, yung latest na Marawi Siege, ang dami po namin natulungan dyan, sir. Yung ating mga kapulisan, yung mga uniform personnel ng AFP na wounded at killed in action at ang mga pamilya. No? Mga yan po. Pati po ang mga kasambahay covered po dito sa ECC. No? So, yun po ang isang magandang dulot ng kasambahay law na naipasa po nung araw. No? So, yun po ang mga benepisyo pwede naming may bigay sa ating mga empleyado na na-aksidente, nagkasakit o kaya namatay in the line of duty. No? So, yun po. Yun ang aming pwedeng may tulong sa ating mga kasamahan. No? So, covered din po ang government employees through the GSIS. Yun po. Okay. So, may qualification, sir, para makapag-avail ng benepisyo, tama? yes, sir. As long as mayroon po, membro po sila ng SSS at sila po ay meron employer-employee relationship. Ibig sabihin po nito, yung employee po o yung manggagawa o yung empleyado po, meron siyang boss. Yan po. Ayun. Hindi pa po covered ngayon pero pinag-aaralan po namin ang mga voluntary contributors, no, sa SSS kasi meron din yung mga voluntary, no. Hindi pa po sila covered pero pinag-aaralan po ng aming ahensya yan na para ma-cover. ma-include. Opo. So, yun po ang mga covered ngayon sa ECC. Magandang balita yan, sir, para pati yung kung pati yung mga voluntary contributors
ay masama na rin, ano? So, at Opo. least talagang nagbabago ang ating lipunan. Yes, tama po sir. At ito po, kami po ay umiikot din sa iba't ibang mga kumpanya, no, nagbibigay po ng impormasyon sa mga ating manggagawa. Niimbita po tayo kagaya ng mga malls, mga ibang kumpanya diyan para mag-lecture. Ito po ay libre. Bigyan lang po kami ng palugit na ilang oras o ilang araw para makapaghanda po kami. Pupunta po kami sa inyong kumpanya at ipipresenta po namin lahat ng benepisyo na pwede nyong makuha sa ECC at patayin na rin yung proseso kung paano mag-claim. No? Hindi po, wala pong katagalan yung aming lecture. Sa 30 to 45 minutes po, pwede na po tayong matapos. No? Opo. Ganun po yun. So, kunin ko na rin itong oportunidad na sabihin sa mga kumpanya dyan na nakikinig ngayon na pwede po ninyo kaming imbitahin sa inyong kumpanya kung meron na pong 15 and above na pwedeng umupo at makinig sa atin, pwede na po yun at pwede na po ako mag-lecture kasi malaki ring tulong to sa ating manggagawa. Tama po. At alam niyo ba sir, na Sir Errol, no? Kung covered din po ang mga empleyado na kung papunta sa opisina at pauwi sila galing sa opisina, kung na-aksidente po sila, pwede po silang makover ng ECC. Yan po. Ayun, napakaganda. Kahit pala papunta pa lang or galing na sila sa trabaho, pauwi na sa bahay, wag lang lumiko sa kaliwa. Alam mo na yun, sir, no? Yung lumiko sa kaliwa. Tama, sir. Oo. Covered pa rin. Ayun. Covered po sila. Yan. So, Maganda. yun pa ang aming, at anything na kung inutusan ka ng boss mo, pwede ka rin po makover yun at na-aksidente ka. Yan, kagaya po natin mga kasambahay. Kung inutusan natin po si Inday o si Indoy sa panadero, no, na aksidente o nabalian ng paa, kung gano'n nangyari, pwede po siyang makover ng ECC, no? Okay, question sir. Sino ba ang allowed na makapag-invoke ng exemption ng mga employer? Pakisabi ulit po yun, sir. Sinong employer ang qualified na mag-invoke ng exemption sa SSS at sa ECC? Ay, sir, hindi ko po masasagot yan kasi limited po tayo dito sa mga ng ECC, ano? As long as yung empleyado po ay member ng SSS. Opo, Covered na siya. Covered na po siya. From the first day of work po yon, no? Pati po ang ating mga fresh graduates, no? So, halimbawa po, no? Meron pong fresh graduate, nag-apply po sa isang kumpanya, papasok pa lang sa unang araw na magtatrabaho, ay na-aksidente. Let's say nasa opisina, na-aksidente, wala pa pong kung fresh graduate yan, kung bagong graduate po yan. Siguro wala pang SSS number yan, wala pang TIN number. Covered na po siya. And the employer is given 30 days to report to SSS na linalakad po nila yung papeles niya para sa SSS number o anumang dokumento na kailangan. Para may yan po. Ayun. Alam mo kung ganyang kalawak, sir, ang sinasakop ng benepisyo ng ECC, talagang ramdam ng publiko ang pagmamahal ng gobyerno. Ganon po, sir. At ang karamihan po na nag-claim po dito sa atin, dito sa Cordillera Administrative Region, mga kasama natin po sa mining industry at sa mga ibang mga factories. Kasi alam po natin na isa sa pinakamalaking industriya po itong na-mention ko. Yes, kaya malaki rin po ang naitutulong ng ECC sa kanila. Very good. Very good. So, sige Sir Dennis, kami po ay nagpapasalamat na po sa oras na ipinagkalab niyo po sa Leader News Philippines sa programang Kamao nga Zero. Sa ulitin natin, sir, pero meantime, i-refer ko po, just in case mahirapan si Mang Reynaldo na pumunta po sa inyo, sasamahan po namin ito para hindi maligaw, papunta po dyan sa inyong opisina. Sige po, sir. At sabihin niyo lang po at handa po kaming tumulong sa inyo. Thank you, sir. Magandang hapon. Have a nice day. Salamat din po and have a nice day po. Employees Compensation Commission Information Officer 2, Sir Dennis Lee. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan.
Pasensya na talaga at kaming dalawa ni partner Oliver ay naninibago sa automated operations ng Leader News Philippines. Sa mga nanonood, kung kayo po may time, bisita po kayo rito sa studio ng LNPH para makita niyo po ang aming setup and sa aming mga kaibigan na mga nasa gobyerno, mga managers po ng mga hotels, ng mga kumpanya. We would really appreciate if you can visit us dito and we can work together, especially in publicizing, in promoting your businesses para mas marami pong makaalam sa inyo pong mga negosyo. It really pays to advertise, or to once in a while promote your business kasi ang mga kliyente siyempre nakakaalam yan kung anong klaseng negosyo meron kayo kapag pinapaalam natin, no? Kahit gaano kaganda ng negosyo ninyo, kung hindi yan nalalaman ng target audience or clients ninyo, walang mangyayari sa negosyo. So, magtulong tayo. Welcome po sa Leader News Philippines, especially dito sa Palatuntunang Camaong Acero, but marami po tayong mga susunod iba pang mga programa very soon sa ating himpilan para mas malawak po ang ating mapaglingkuran. Si Partner Oliver, malapit na pong i-launch din yung kanyang programa. Nilililok ng maayos pinakikinang ng todo, kaya abangan nyo na lamang. Dati ang kanyang program, Life on the Road, I don't know kung yun pa rin itutuloy niya, no? So tingnan natin kung anong innovation ang susunod na makikita natin. Pero abangan po ninyo very soon yung Bible Cafe ni Pastor Ram Gambawa and Pastor Jeff Jose. Yan. Mga pagkaing spiritual naman ang inyo pong mapapanood yan at maririnig. Kailangan yun Oo. Seek ye first the kingdom of God and all other things will be added onto you. Di ba? Ganun Hindi kami nakakalimot talaga. So, most likely, pwede nating unahin yung Bible Cafe or if they prefer, they can have the time slot a little later sa gabi. So, ayusin natin yan, We'll have a live shows na straight 12 hours po yan. Binabanggit ko lamang po ito para medyo maging aware kayo at abangan po ninyo. During daytime, dosing programa po ang mapapanood niyo po ng live. And sa gabi, yan po i-replay para yung mga kababayan nating OFW sa iba't ibang lugar sa mundo ay mapanood pa rin if they miss the live show, the live program during daytime. Kasi magkaibang time zone At siyempre, pagka busy, they can only have their free time to watch us kapag tapos na yung trabaho. Ganun. Ganun So, mga kaibigan, i-message niyo po kami 0995-148-3605 at doon po sa ating message box, comment space natin immediately beneath the live video natin sa FB page. Don't hesitate. Sabihin niyo po kung anong nais niyo po iparating na mensahe sa atin. Papuri man yan, komentaryo man yan, suggestion man yan, o ano man yan ay welcome sa atin. Kahit welcome. Ganun po kami ka-open, But be sure to be responsible enough. Kung may sasabihin po kayo dyan na medyo controversial, be sure that you have the proof. Especially if you will be accusing somebody of something, be very sure that you have the solid proof. Okay? Mamaya ng konti, we're gonna pause for a break. Mamaya ng konti, makakausap po natin muli ng live sa Leader News Philippines Camaong Acero Program si DILG Undersecretary Martin Bobodillo sa ating pagbabalik pagkalipas po ng ilang sandali. Si Errol Dacame, ang Camaong Acero. The studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Camaong Acero. Yusek, Idol Cup, medyo 2 araw na lamang po ay campaign period na. Bago ako mag-narrate ng mga sumbong po sa amin, I know busy ka, nag-ikot ka, may gusto ka bang ibalita muna sa ating mga tagapanood? Go ahead, sir. Sa ngayon, siyempre, yung ating
intensify campaign for honest, good election, ano? Yan ang ating pinaghahandaang mabuti ngayon. At dito, yung ating kampanya against vote buying, our campaign against itong mga paraparnalya na gagamitin in accordance with COMELEC rules. Tapos ngayon, may mga sumbong na ako na yung mga ginagawa ng mayor, congressman, at saka yung mga governor na nakikialam sa eleksyon ng barangay. Oo nga, sir. Sana wag silang kasuhan, dahil tutuluyan namin ito once na nagkaroon kami ng talagang ebidensya na talagang yung harassment at saka yung intimidation ginagawa nila. Dahil ngayon, wala na tayong biro dito. Pag sinabi nating clean, honest, and good election, wala tayong pakialam kung sino masagasaan dito. Apo. At yan ang ating, ang dami nagrereklamo ng mga kandidatong kapitan. Aha. Na pinatatawag daw sila ng mayor pagkatapos pinakatras. Huwag sanang ganun. Dahil unang-una, ang barangay election is apolitical. Right. Tandaan niyo yan. At saka siyempre, kinabukasan ng mga kabarangay pinag-uusapan dito. Opo. Pag lumagaan pang illegal drugs, bakit? Masasagot ba nung governor? O baka mamaya yung mayor at saka governor at saka congressman sangkot sa droga kaya gusto nilang manalo yung kapitan na mga bata nila. Opo. Seryoso ang kampanya ng ating presidente against illegal drugs, against criminality, against corruption. Yusek, Kaya, ano ang huwag sila makialam. konkretong proof ang maaaring kailanganin para mapanagot natin yung mga nakikialam na politiko sa taas, mayor, congressman, governor? Anong pwedeng Hindi, patunay? affidavit lang nung mga pinatatawag nila at mga tinatakot nila. Tapos yung binibili nila. Aha. Kamukha dyan sa vote buying, tandaan mo, may mga cellphone na, halos lahat ng tao, may camera yan. Yes. Pag yan ay na-videohan, na-document yan, pagkatapos yan, palagay ko, medyo tandaan nyo, sabi ng COMELEC, bawal bumili ng boto, pwede kayong madimanda, pwede kayong makulong. What if, sir, ang situation, sir? Saka, Yes, sir. Yes, sir. What if ang pakikialam ng isang politiko sa taas ay subliminal? Say for example, yung mga bata niya suportado ng resources pero hindi lang pinakikialaman yung hindi naman pinatatawag yung kalaban. Halimbawa, inaalagaan niya lang, inaayudahan niya ng todo yung mga kapanalig, kakulay, ganon, sir. Ano ang Hindi, siyempre, oras na i-document yan, siyempre, ibang usapan na yun. Sabi nga natin, apolitical ang eleksyon. Yes. Di ba? Yes, sir. Meron nga politiko naman dyan, lahat ay binibigyan ng pondo. Lahat ng Tinatayaan lahat. Tinatayaan lahat. So, nakakalungkot, supposed to be taong bayan ngayon. Kaya nga ako ang nagpanawagan ko rin sa mga botante ngayon. Ang hinahanap natin ngayon, yung maglilingkod sa inyo na kapitan, hindi yung kapitang Lasengo, Sugarol, pagkatapos magnanakaw sa pera ng barangay. Yes. At yung iba, sinabi na sila daw ang mga taga sa kaligtasan ng mga kabarangay niya. Yun pala, naglipa na ang droga. Tapos naglipa na ng droga, naglipa na pa ang mga kriminal sa kanya-kanyang nasasakupan. Asa na yung pangako mo ng katahimikan sa kada barangay, di ba? Right. So ito yung inaalagaan ngayon at binabantayan ng DILG. Kaya nga kami, may panuntunan kami, matino, maasahan, at siyempre mahusay. Pagkatapos dagdagan natin ng may malasakit at may tapang. Tama, oo. Kasi unang-una, sabi ko nga, ang lalabanan natin dito, yung criminality sa loob ng barangay, yung mga drug pusher, drug addict, hindi pwedeng lalamya-lamya ang barangay captain dito. Tama. Yusek, alam mo bang yung video natin ng inyong pahayag na talagang babantayan ang vote buying ng gobyernong ito sa barangay elections, umani po ito ng napakaraming tiwala sa publiko,
ang daming sumbong, ang daming reaksyon na nagsusumbong sa ganitong lugar, sa aming lugar, ganito. May mga hamon tuloy, sir, na para bagang sana dito sa amin magbantay ang DILG, but we really understand DILG cannot be in all places at a time. Hindi, ang ano yan, meron tayong interagency. Ang DILG, ang PNP, ang AFP at ang COMELEC. Kaya ngayon, basta't i-timbre nyo lang po kung saan yung hotspot, no? Pagka para madeklara ka na hotspot, kailangan merong mga insidente na nangyari na harassment, merong nangyari na vote buying, tapos siyempre, pagka nagkaroon ng insidente na sakitan o may namatay dyan, yan, talagang nakabantay ang ating mga kapulisan at ating kasundaluhan ay madideclare na hotspot yan ng COMELEC. Opo. Oo. Will you be at privilege na ibigay po ang hotline na pwedeng pagsumbungan na Sir Yusek ng ating mga kabayan just in case may mga nangyayari sa barangay? Lahat ng ating COMELEC at siyempre dito sa akin sa opisina sa DILG. Opo. Kasi kami din yung nagbibigay ng ng suggestion dito naman sa sa COMELEC, no? Opo. At ang aking telepono sa pwede niyo din akong tawagan para mai-report sa akin at directly agad-agad kong pararatingin sa COMELEC. Tama po. 0917-533-5765. Ayun, binanggit na ni Yusek yung kanyang personal cellphone number. Pwede niyong agad-agad papaano ko yan. Kasi marami na tayong nadeklara na barangay hotspot kamukha nito. Dito lang sa Antipolo. Pinarating ko na agad. Tatlo nang namamatay. Diyos Tapos dito sa Bulacan, ganun din. Nakakatatlo na ang namatay. Opo. Pagka ganyan, talagang dinideclare natin na COMELEC control yung area na yun. Tama po. So, alright. ganun lang gawin natin. At saka, siyempre, wala kaming tigil sa pagbibigay ng criteria sa inyong iboboto. Siyempre, kailangan panawagan namin dito sa ating mga botante. Pagka yung isang kandidato binibili ang boto nyo, iniinsulto kayo niyan. Yes. Ibig sabihin niyan, kayo, yung dangal at saka kaluluwa, binibili niya sa halagang 500, sa halagang 1,000, 2,000, at yan, pasasarapin ka niyan sa 3 araw. Pero babawian ka niyan, kamukha ngayon, 2 taon lang uulan. Babawi yan. Magtitinda ng droga yan. Pagkatapos, nanakawan ng barangay niyan. Kasi bakit? Hindi niya ba kaya manalo ng tiwala ng taong bayan at kailangan pang mamili ng boto? Yan ang katunayan yan. Kaya't mag-ingat kayo dyan sa mga taong bumibili ng boto nyo. Ito ang ating panawagan para sa kanila. Dahil oras na may mangyari, oras na yan ay nanalo. Tapos naglipa na ang droga sa barangay ninyo at nadisgrasya ang anak ninyo, no? Ang anak ninyo ang nadisgrasya dahil sa nanalo ay isang tiwali na sisihin nyo sarili nyo. Tama. Dahil unang-una kaya nadisgrasya ang anak ninyo dahil binenta nyo boto nyo. Tama po. Alam mo, Yusek, ako sa dami po nang nagrereklamo at nagsusumbong sa Leader News Philippines sa Kamaong Asero program, isa lang ang closing remarks ko lagi, voters education. Magsimula dapat sa mga botante ang pagbabago. Correct, oo. At saka yan, kaya lang naman na namamayagpag yung mga yan, pumapayag ang ating mga ang ating mga botante na ganyanin sila nitong mga kurap na politiko. Kurap na kandidato na to. Yes. Yan ang totoo diyan. By the way, yung mga nasa listahan ng narcolist sa barangay Yusek,
Ano bang pwede nating sabihin doon? Shall we openly Basta campaign? Wag nyo na silang iboto. Correct, oo. Tsaka yung PDEA list, sa PDEA yan. Oo. Yung sa amin naman, yung sa list naman ng DILG, amin yung badak. Oo. Okay? Yan ang pagkakaiba niyan. Okay. Oo. So, yung mga inutil na barangay officials na hindi nagpagana ng badak, kinasuhan nyo na po ba, di ba? Oo, kinasuhan namin. Bali yan, 16 ng kakasuhan namin. Oo. Sorry. Hello? Yusek. Hello, Yusek. Okay. Okay. Maliwanag? Sige. Okay lang, sir. Go ahead. Nagpuputol-putol lang but you are readable. Oo, kasi nandito na ako sa building. Okay, sige. Hello, Alright, sige. Aaron. Okay Sige, pa, sir. malinaw pa? Malinaw naman. Oo, Good. sige. Just go ahead, sir. Okay. Okay. So, Tapos ngayon, siyempre, ang ating hello, sir. Putol. Umakyat siya sa building yata ng DILG. Saglit, ha? Putol eh. Tawagin natin ulit. Saglit. Kausap po natin si DILG Undersecretary Bobot Dino. Aaron. Yes, sir. Welcome Yeah. back. Opo, go ahead, sir. Hindi, kasi ngayon, galing nga ako sa Film Development Academy of the Philippines, na Tama. kung saan yung cultural at saka yung preservation ng ating, alam naman, ng ating lahi ay ngayon, pwede na nating i-document yan sa tulong ng Film Development of the Philippines. Opo, opo. So, yun ang atin. At saka ngayon, magkakaroon natin tayo ng Barangay Environmental and Ecological Officer. Maganda yan. Para naman sila naman ang mamamahala sa pag-i-issue ng permit at syempre pag-check ng paglinis ng ating kalikasan. Papakialaman nila natin pati mga dumi sa ilog. Kasi ngayon okay. ako na ang head ng Manila Bay Cleanup. Galing, galing. So ngayon, i-penalize natin lahat ng barangay na magpapabaya dun sa pagdumi ng kanilang estero at ng ilog. Oo. Sir, siyempre, before alam mo anything naman, else, yeah. ano po, Okay. 2 days to go kasi campaign period na, no? Ano po ang guidelines ninyo, marching order sa mga nakaupong barangay kapitan, barangay officials, na dati ginagamit po sa kanilang kampanya ang resources ng barangay? Ano po ang panuntunan nyo? Wag na nilang gagawin yan dahil unang-una, magkakakaso na sila. Oras na ginamit nila yung property ng barangay, most especially this coming election. Ayan. So, yun ang gagawin natin. Maghanda kayo at huwag niyong gagawin yan. Yusek, alam ko po, busy po kayo. Baka may mga panghuling paalala po kayo sa mga kabarangay natin. Nasa inyo, sir, ang pagkakataon. Go ahead, please. Siguro masasabi ko lang sa ating mga botante, no, na this time, tignan nyo yung mga barangay captain na nagsamantala sa inyong kanya-kanyang barangay. Walang ginawa yan kung hindi nakaawa ng barangay. Walang ginawa kundi mag-abuso sa barangay na lumala at dumami ang illegal drugs, dumami ang mga sangkot sa droga, tapos yung mga kriminal sa barangay nagsidami dahil sa kapabayaan nila sa paglala ng droga. Huwag nyo nang pabalikin yung mga yan. Ang gagawin naman nito ngayon, bibilhin ang boto nyo. Pagka naman binoto nyo pa, yung mga ganyang klaseng kandidato, kayo nang may kasalanan kung halimbawa magkagulo-gulo sa barangay ninyo. Ayan. Alright. Nakita nyo na ang ginawa niya. Meron nga isang barangay, walang bahay itong kapitan. Ngayon, 2 bahay. Wow. 6 sasakyan. Wow. Oo. Tapos ngayon, patatakbuhin pa yung anak niya at hindi pa na kontento sa ninakaw niya sa barangay. Talagang walang satisfaction. Suga pa talaga. Dapat yan tuldo ka na. Oo, ngayon na, nagpapasalamat ako kay Secretary Anyo dahil ngayon, may inventory na lahat ng barangay sa buong Pilipinas. Good. Mache-check namin ngayon kung saan dinala ng barangay yung pondo. At ngayon, mache-check namin kung nagkaroon ng ghost delivery at saka overpricing. No? Ngayon, ang COA din, hopefully, baguhin na nila dahil may bagong rules na ang COA na nailalabas ng kapitan at saka ng tresurero ang pera ng barangay. Silang dalawa lang. Piligroso yun, Oo, tapos walang... yung dati walang kami, resolusyon.
Correct. Bago makapaglabas ng pera nung araw, dadaan ka sa fiscal control, accounting. Yes. Tapos, merong barangay council resolution authorizing the barangay treasurer to withdraw such fund for such Yes. project. Ganun dati. Ngayon, wala Dati. na. Ah, Kaya itong napabayaan ng COA. Hopefully ngayon, yung mga naglabas ng pera, gawin ng COA, ipa-account nila agad yung mga Tama. nilabas nilang pera ng barangay. Tama po, opo. So, Opo. alam mo, Aaron, maraming makukulong na kapitan at tresurero ngayon. At pag nakita Makikita ng mga natin yan. kababayan natin, Yusek, na ganyan ang nangyayari sa mga mapang-abuso, palagay ko'y talagang titino na ang ating bayan na, sir. Magsumbong lang sila ngayon dito sa DILG dahil ang DILG kami yung taga-bantay ng ginagawa ng mga barangay official at saka ng local government official. Kami dapat kami magsusupervise sa mga ginagawa nila at this time we will make sure lahat ng barangay kikilos sa kabutihan dito sa. Alright. Okay. Yusek, alam ko pong everyday busy po kayo, malawak ang Pilipinas, mag-ingat po kayo lagi, ang inyo pong kalusugan ay pakaingatan po ninyo. Tao lang tayo pag kami sa nagkakasakit, sir. Ay, salamat, Errol, at salamat sa ating ngayon na ito lang, kape, at saka mga gagalawin sa mga takbo. Hindi nyo pag-aari ang barangay. Yung gagamitin yung barangay property para nakabantay kami ngayon. Oh, yeah. At we will make sure na mapasa abuso. At sabi Alright. naman sa mga butante, kung gusto niyo magkaroon ng magandang kinabukasan ng inyong mga anak, Hello, sir. nanakaw sa droga, yan po. Okay? Ayan. Okay. Thank you. Thank you. Salamat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, DILG Undersecretary Yusek Martin Bobot Dinio, live sa Kamaong Asero. Dito po sa Leader News following. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Yusek. Nice natin ding batiin si partner Oliver De Leon dyan sa Tuguegarao City. Don't worry, partner. Very, very soon, ilolonsa natin yung ganadong barangay program that will monitor, that will feature barangay news, barangay issues na pagsasaluhan natin. Yusek Martin Bobotdinho, partner Oliver De Leon at ang inyo pong lingkod Errol Dacame. Live pa rin dito sa Leader News Philippines. Okay? At yung programa naman ni partner Oliver Licop, nakaamba na yan. Abangan po ninyo sapagkat napakalapit na yan. Alright? Sige. Samantala, yung balita po sa Boracay na may natuklasan na isang maitim na malaking pipeline sa ilalim po ng buhangin at lupa dyan, ayon po sa report, talagang umaagos po ito ng napakabahong tubig. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. At pilit pong tinutukoy mga kaibigan ng DNR kung anong mga establishmento ang nakakabit sa naturang maitim or itim na malaking tubo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Ayon po sa DNR, papanagutin nila ang lahat ng establishmentong illegal na nagdi-discharge ng mabahong basurang tubig na umaagos papunta sa dagat na paborito pong liguan ng mga turista. Ba't ganun? Ito. Dito muna. Ayan. So, maraming kababalaghan talaga dyan sa Boracay, ano? Imagine, pagkalaki-laking tubo, nakabaon sa ilalim ng buhangin at lupa, drainage pala ng napakabahong tubig.
For sure, galing po yan sa mga establishments at sa mga bahay. Ang tanong, sino ang nagbaon nun? Sino ang nag-construct? Sino ang nasa likod ng naturang illegal na drainage? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Pati yung butiki sa ating studio, sabi niya, may ganyan pala pa sa Boracay. Ayun lang. Sige, tukuyin nyo DNR kung sino-sinong establishments ang illegal na nakakabit dyan. Illegal as in illegal discharge ng basurang tubig na papunta sa dagat. At nagiging kausa ho ng water pollution at sumira po sa kalikasan dyan sa Boracay. Samantala, mga kaibigan, sa iba pang mga isyong dapat po nating mapag-usapan, dublikayod po ngayon ng gobyerno, mga kapatid, dahil lumalabas na napakababa po ang pagtanggap ng maraming Pilipino sa isinusulong pong pag-amyenda ng saligang batas ng kasalukuyang administrasyon. Sa ngayon nga, ang totoo ay nagsagawa ng survey ang Pulse Asia at ayon po sa resulta, base po sa tinanong na respondents na 1,200 mga Pilipino nationwide, lumalabas, mga kaibigan, na majority ng mga Pilipino ay ayaw sa charter change. Ayan. Malamang may dahilan kung bakit ayaw nila sa charter change, no? At magandang mapag-usapan natin yan very soon, bakit ayaw nila sa charter change, no? Sapagkat ang gobyerno ay pinapaliwanag nila na kapag ka nagkaroon ng charter change, susunod yung federalism. Pagka federal system of government na tayo, dadami daw ang pondo sa LGU. Pero kami rito sa Leader News Philippines, though we subscribe to the concept of federalism, we strongly suggest that before we have that new system of government, kailangan po nating ilagay sa sistema ang total transparency. Total transparency na dati tinatawag po nating freedom of information, na hindi po makalusot-lusot sa dalawang kapulungan. I think sa Senado lusot na sana, pero sa Kamara po hindi nakakalusot. I don't know. Because that kind of law will provide an access to the people to monitor, to see all the financial transactions done by the government agency. So, siguro yung mga ayaw dyan ay natatakot na matutuklasan ng taong bayan ang kanilang mga anomalya. Yan. Mga anomalya. Kasi, alam niyo po, lahat ng transaction sa gobyerno, supposedly, may papel yan dahil requirement yun ng COA. Kung may openness na tinatawag, may total transparency sa pamamagitan po ng freedom of information, ayan, maaring may mapanagot at maaring may makulong. Lalo kapag lumabas na kinurakot lang yung pondo. So, isa yan. Pangalawa, may nais naming maisulong muna ang anti-dynasty law. Yan. Ngayon, mukhang hindi naman talaga may papasang anti-dynasty law dyan sa, especially sa lower house. Sa upper chamber yata ay mukhang lulusot, pero talagang marami kasing dinastiya sa Pilipinas ang tatamaan sa Kongreso. I think, kung matutuloy man ang charter change, isabay na lang na ilagay ng provision sa saligang batas na pagtitiyak na wala na pong dinastiya. May limitasyon ang pamilya ng mga politiko na maupo sa gobyerno. Kasi, alam nyo, kapag pamilya ang may kontrol ng lahat ng pwesto sa gobyerno, wala pong mapapanagot. Ang tatay, nag-graduate na mayor. Kurakot! Pero ang pumalit, asawa. So, how will you investigate the previous transactions? More so, wala pa tayong freedom of information. Dinastiya. Those are the reasons why we are advocating that while we subscribe to the federal system of government, nais po naming isulong ng buong lakas na maisama
ang anti-dynasty provision at freedom of information provision dyan po sa ating saligang batas. Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Ayos? Palagay ko, pagka ganyan po ang ipiniliwanag ng mga nag-explika sa charter change, palagay ko gugustuhin yan ng taong bayan. No? Hindi lang puros pera kasi kahit gaano kadaming pera ang ibuhos natin sa ganitong ahensya, sa LGU, kung hindi naman matitiyak na hindi yan makukurakot, wala rin. Kasi naghihirap nga po ang Pilipinas dahil sa kurakot. Ayan. So, yan ang ating official stand. At nice po nating maisama yan kapag ka nagkaroon ng charter change. Sorry talaga. Yung audio talaga naninibago ako. Samantala, so lumabas sa survey, majority ng mga Pilipino, o mas marami mga Pilipino ayaw sa charter change. Samantala, para po sa mga magulang na may pinag-aaral pa, mga kaibigan, nilinaw po ng Department of Education na hindi mababago ang simula or opening ng klase sa ating bansa at ito po ay mananatiling Hunyo pa rin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Although sa ibang mga eskwela, especially sa private institutions, private schools, meron pong mga sinubukan ng mag-opening ng klase ng September. Yan. Sa ibang mga private school. So, discretion po ng private school yan. But then again, of course, aside from that opening of schedule, ang mga aktibidades po ng mga eskwelahan, elementary and high school, ng private schools ay covered pa rin po yan under the supervision of the DepEd. Kaya, nakabantay pa rin po ang DepEd dyan. Okay? Ang magandang balita, siyempre, libre pa rin ho ang pag-aaral sa elementary, kinder, high school, at ang dagdag ngayon ay libre na po ang kolehiyo. Yan ang magandang balita sa opening. Starting this school year, libre na po ang kolehiyo sa mga state universities, colleges, and mga polytechnic schools. Kasama na po yung mga textbook or test schools. Yan, libre. Kaya't naniniwala po ako na talagang mababawasan ang mga kabataang hindi mag-aaral. Dadami po yung mga papasok sa eskwelahan dahil libre na. So, kung ayaw mang pumasok, yan po ay katamaran na lang talaga at sariling desisyon po yan ng mga kabataan. Kaya yung mga bata ngayon na wala pang tinapos, pagkakataon nyo pong makapagtapos because of the free tertiary program ng gobyerno na regalo po ng Pangulong Duterte na nangyari lamang po sa kanyang administrasyon. Ang mahalaga po rito, masustain po ito sapagkat this requires so much budget every year. Dapat ang Kongreso ay magpasaho ng maglaan po ng malaking pondo taon-taon para may pagpatuloy po ng gobyerno ang free tertiary education. Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Okay. Ba't parang lalo humina, bro? Okay lang sana. Okay. So, sige. Talagang patawad po at nag-a-adjust tayo ng mga audio levels and quality para sa mas maganda pong production natin. Okay? So, ang oras po natin, alas 4:52 na po ng hapon after the show. 5 o'clock, may meeting po tayo sa Street Angels. Nga lang, umulan eh. Yung mga Street Angels natin, mga motorcycle riding ladies po yan. Umulan, ano? So, tingnan natin kung they can be here on time, pero umulan nga. So, sige lang. May mga babatiin tayo, bro. Ang mga babatiin natin, Lior Epicman who is watching. Randy Garcia Untalan, sir. Hello, sir. Joji Tanyag Viloria, nanonood po sa atin, at si Binibining Angie Puso, yung ating producer on the go, nandito sa studio. Wala daw nakakaalam, nandito sa studio siya. Ma'am Angie,
Sige, welcome to the studio. At who else? Yan. Sa mga nanonood po sa atin, comment lang po kayo dyan para mabanggit natin, ano? Sa iba pang issue, mga kaibigan, yung nag-viral pong video ng magkakapatid na lespo na mga batang pulis, pero ubod ng yayabang itong mga taong ito dahil lamang nagkagitgitan ng motorsiklo, sinugod po yung bahay nung nakagitgitan, armado po ng mga baril, nakasibilyan. They forgot na meron na pong gun ban dahil sa election period. O ngayon, ang latest, sinibak na po sa pwesto, they were relieved by the PNP hierarchy at inilagay po sila sa restrictive custody ng Philippine National Police. Buti nga. Ako'y nagtataka talaga, yung mga batang-batang pulis ang talagang maiinit. At madalas, mga batang-batang pulis pa ang nasasangkot sa kalokohan, no? Sana'y mabago yan, ano? Sana'y mabago. At palagay ko'y, palagay ko'y sa training yan, dapat lutuin ng todo na parang ang tingin na magpulis ka, you're superpower, you can do everything. Yan ang maling-maling imagination ng mga nagpupulis, ha? Kayong mga nagpupulis, tandaan po ninyo, kayo pong mga nagpupulis, na ang unang obligasyon ninyo ay proteksyonan ang taong bayan, hindi ang gamitin ang inyong kapangyarihan para sa inyong kapakanan, mga hinayo pa kayong abusadong mga pulis, mga batang-batang pulis. So, magkakapatid 3 pulis. Yari na, sinibak na sa pwesto. At panghuling balita natin, Diyos ko po, ito makinig kayo, ha? Makinig kayong maigi dito. Dapat nito may bro, may kahindik-hindik na bed, music. Meron ka ba dyan? Kahindik-hindik na music. Yung pang malamig na kwartong music. Mga kaibigan, timbog at kulungan ang binagsakan ng isang driver na malibog. Tricycle driver na naghatid po ng estudyante sa kanyang boarding house. Pagdating sa boarding house, mga kaibigan, ito, parental guidance, parental guidance. Baka may mga batang nanonood. Yung siraulong malibog na tricycle driver, mga kaibigan, diretso daw sa kwarto ng estudyante na kanyang inihatid. 20-year-old student na estudyante mula sa eskwelahan niya at nagpahatid sa boarding house. Pinasok daw yung kwarto ng siraulong tricycle driver ng kwarto ng estudyante at pilit daw nakikipag-sex at pinasusubo ang kanyang ari doon sa kawawang estudyante. Ayan. So, ang ending, mga kaibigan, ang ending, malinaw na ang ending po ay kulungan. Alas 4:57 na po ng hapon. Tayo po'y napakabilis na nakatapos na naman ang ating palatuntunan sa hapon pong ito ng rainy Wednesday. Salamat po sa mga sumubaybay sa ating palatuntunan. Bagamat medyo naninibago tayo sa ating automation ng studio. Ayan po ninyo, bukas pulido na namin ito. At syempre, salamat kay partner Boyd Guillermo na nag-ulat po sa ating palatuntunan, sa ating Leader News Patrol, Boyd Guillermo. Ganyan lang po yan at iba-ibang nag-uulat sa atin. Yan po yung mga professional reporters na mga kasama natin sa ating mga major networks na pinanggalingan. Okay, salamat din po sa Employees Compensation Commission na handang umulalay po at giniyahan si Mang Reynaldo Quezada sa kanyang problema ng pagkakataga sa kanyang kamay habang nasa trabaho at pinabayaan po ng Baguio Eurotel, pero i-coordinate natin ito para alalayan po ng naturang kumpanya. At of course, nakasama po natin sa ating palatuntunan DILG Undersecretary Martin Bobot Dinio. Bueno, obligado tayong magwakas na pansamantala ng ating programa para muling bumalik bukas. Babalik tayo bukas. So, sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader News Philippines at programang Tigasin, ang Kamaong Asero,
Errol na kami po. On behalf of my co-pilot, Oliver Licop, na hindi pa ho nanananghalian dahil excited na excited sa kanyang new discovery technology. Mamaya kami kakain pagkatapos ng ating programa, tanghalian. Manananghalian pa lamang kami. Engineer Oliver Licop in the control. Thank you. At ako pa rin po ang inyong lingkod sa public service, mga balita. Errol na kami, Kamaong Asero, nagsasabing, God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol na kami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.